Text ba naman ka? Napaday. Isang ko bang ready na ako? Wala, may group line. Isang mag-group line yan. Hindi ka nagkala. Nakalino. Isang silo? Pamigba ako lang ito. Hindi, kumain. Out. Palo mo. Oy. Oy. Kinalo niya ako lang. Kulang ka. Let's go. Bye. Of course. Super traffic. Guys. Wow. Kasi maluwag. Dalago. Wow. Wow. Nag-affect yung computer ito kung basta nasito. Wow. Or may sinong friend mo? Saan ka naglalaro before? Sige pa na last week. Magaling rin yan eh. Chila rin pala yun. Iyo. Ay,
Ay, meron kami ni Batik sa ako. May pisto eh. Ay, abi mo na di kain niya. Solid. Wapi. Anton, tayo daw pala. Person. Sige, okay ba siya? Ano yung set mo kaya? Ano ka? Hindi na set to eh. Yung pag-1 cents. Ganyan rin kami nung kasi dahil. Pero throughout, the more na maglaro ka, makikita. Ay, sorry po, ma'am sir. Patingin mo na yan, siguro tatlong beses mo. Hindi naman, papakita lang eh. Mixed doubles. Here? Ay! Galing nga yan! Parang ulta siya. Meron ako to. Mas maganda doon. Ito na, totoo na. Mahilig ka sa gitara? Sakit na. Ayun mo. Ikaw naman, tapos nag-gym pa ng umaga. Palit ka na. Gumagin ko na ako. Hindi yung malaro natin siya. Next! Go! Kaya mo naman nasa nakisa na kami. Invest yourself. Yeah. Ayaw mo yun? Kasi yung income pala. Saan? Sa US? Oo. Sino kasi kagabi ko nun? Oo, dahil pinuhan ko yun. Pero may napansin ako yung kumakabalik di siya eh.
lagi nila pinibigay dun sa budget. Oo, ayaw bigay sa akin. Kung magbinigay sa'yo, papaluin ko. Let's go, new waves. Palabas na to eh. Alright. Means master. 600? Gano'n. 600. Oh, yun, tapos na. Kakapagin. Coach, thank you, coach. Thank you. Thank you, coach. As in literal na